Bubon, Mercedes Stern Samar. I-vlog natin to para makita ng mga OFW, mga kabayan nila. Mga bahay oh. Okay, dito na tayo sa plaza nila oh. Plaza. Yan. Kita nyo yung plaza. Dalawa. Mga kabahayan oh. Simbahan. Ikutin natin to. Ikot-ikot. Okay, kakanan tayo. May bahay dito maganda oh. Ikot-ikot. Para makita ang lugar ng Bubon, Stern Samar. Yan. Okay. Balik ulit tayo dito oh. Ito ang high school oh. Gandang bahay makikita nyo. Okay, punta naman tayo sa tulay nila. Mechanic. Napakagandang tulay. Oh, diba? Ang ganda.
yung tubig. Pakita, pakita mo yung klase nila. Natapos lang ng fiesta dito. Mga kawaray. Yan. Maganda pa nga yung basketball court. Ito sa Mercedes, no? Yan. May covered court pa. Maganda pa yung flooring. Ball Mercedes Learn sama. Yan. So, yun mga kawaray. So nakita nyo kung gaano kaganda ang Bubon Mercedes Learn Samar. Okay guys, don't forget to follow my YouTube channel and my Facebook page. God bless mga kauray.